Good evening mga kapatid. Good evening, Jovi with the best hair na naman, best hair award, at saka mga kapatid na nanonood sa atin ngayon sa 1PH. Good evening po, tsaka Facebook. Yes, parang ngayon ay araw ng good news and bad news, no, mga kapatid, ano. Mamaya isasabihin natin yung tungkol sa mga bakuna na talaga pong yun ang medyo naging main topic sa mga story conferences kanina. Pero unahin lang natin yung mga kababayan natin na taga-Kamuning. Mukhang kailangan natin silang bigyan po ng mga tamang impormasyon para hindi naman po sila maging biktima po nung parang kinatatakutan na lugar. Pero at the same time, ay sila mismo ay hindi rin naman din po makaisip na talagang dangerous na maski ang pagpunta sa palengke just to get supplies. Ano po. Dahil nga doon sa kumalat na balita, na una, magkaka-lockdown daw ulit doon sa specific area ng Kamuning dahil doon sa discovery nga po na meron tayong kababayan na nagpositibo doon sa tinatawag po nilang variant from UK, ano? Yung UK variant na yan. Tapos ay tuloy parang nilangaw po ang palengke at takot daw ng mga tao magsilabas at ayaw nga magpunta doon sa mga dapat nilang puntahan. Pero ang katotohanan, Chiki, ay itong tinatawag nilang nagpositibo sa UK variant ay hindi naman pula sa barangay na iyon or hindi nagpunta doon sa general area of Kamuning, in Quezon City. Siya po ay galing abroad dahil sa isang business meeting kasama po ang kanyang girlfriend sa Middle East po. Tapos ay nung umuwi dito, wala silang symptoms or anything, no? Pero syempre, dahil nga mo SOP tayo na paggaling ka sa ibang bansa, you have to stay in a quarantine area or quarantine hotel for a specific period of time. Nandun sila na-discover yon. At buti na lang din na ganun yung protocol natin. Yes. So, I'm sure, okay din naman po maging maingat tayo lahat sa paglabas-labas, pero yung po panic doon sa may bandang Kamuning ay mukhang hindi rin makakatulong kung talagang merong ganun na lubusang panic situation na po, yun ang nangyayari, Chiki. At maganda rin talaga, Jovi, yung paalala mo na talagang mag-ingat nga tayo. Not to panic, kasi hindi nakakatulong yung panic, pero mag-ingat talaga dahil nakausap ko na naman yung parati kong kausap kong kaibigan ko from the UK, no? Ang sinasabi niya, talagang intense daw ang makahawa itong bagong variant. Marami na daw talagang namamatay doon. It's not because it's more deadly, I guess, because mas maraming tao ang nare-reach niya, so mas marami sigurong vulnerable ang mga nare-reach niya, kaya mas dumadami mamatay. Yung transmission. Kasi di ba, actually, mga kapatid, ang baffling po or nakakapagtaka dito sa kaso po nitong yung ating kababayan na nagkaroon po ng variant po na galing UK variant ang tawag nila. Asymptomatic, wala po talaga silang naramdaman, tapos ay negatibo naman sila nung umalis sila doon, yung exit nila doon sa lugar na pinanggalingan nila, tapos nung dumating dito tsaka na discover, inisip sa aeroplano ba nakuha, saan ba nakuha, may stopover ba, unang di-returning toll. At ang nakakapagtaka pa dyan, yung kasama niyang girlfriend niya na all throughout the trip ay negatibo, no? So very, very, very positive. Kasi for a variant na sinasabing easily transmissible ng mas madali kaysa doon or mas mabilis kaysa doon sa dating variant, ay parang bakit hindi lumipat doon sa kasama niya all throughout the trip, So it's a mysterious thing, pero one thing sure, wag muna tayo magpanic, mag-ingat, pero don't panic, lalo na po yung mga taga-Kamuning, o kaya huwag nyo naman iwasan yung mga taga-Kamuning because hindi naman din sila na-expose doon. Okay? Ang sinasabi din naman, Jovi, sa parati kong kausap doon, huwag daw nating kalimutan na yung madami daw talagang pasaway doon. Kaya rin sila madaling mahawa. Kaya tama talaga yan, mga kapatid. Yung parati naming paalala po sa inyo na walang sakang paalala sa inyo. Yung dapat po, mga kapatid, kapag nandun kayo sa isang lugar, please, yung air circulation, siguraduhin na maganda. Physical distancing, 1 meter, more than 1 meter, mas maganda po. Always wear your face mask, face shields properly, and wash your hands properly. Pakisigurado po na talagang malinis, panatilihing malinis ang mga kamay natin at all times. And yung time, so 15 minutes or less.
kapag kayo ay nagtitipon-tipon or nakikipagkita. So wag na siguro muna yung yung mga long get-togethers. Kasi kahit sabihin mo naman, bakit yung kaibigan ko, may anak yan sa bahay, for sure, wala namang sakit yung anak niya. Wala rin siyang sakit. Pero hindi po natin alam kasi at that point in time, pwedeng walang sakit, pero pwedeng during the travel, hindi mo alam yung activities ng mga kaibigan mo Diba? Yung mga makakasalamuha mo. So, just be very careful. Strict And at po. the same time, yun na nga po yung pong may bago, yung pong kababayan nating merong UK variant. Di ba? Depende siguro sa katawan, dahil yung kasama niya, wala nga no? So anyway, Correct. ang update din po doon sa kaso na yon ay kino-contact tracing na po yung mga nakasama maging doon sa flight so we'll be finding out more about this para po sila para ma-contain kasi ay iniiwasan dito yung local transmission and at the same time magkakaroon ng yung pagkalat din sa komunidad. Pero yun na nga, na-contain naman sila. Huwag kayong mag-alala. Sila po ay nakalagay po ngayon sa isang quarantine facility. Okay? So, hinintay natin ang guest natin na konektado po dito sa COVID ang ating unang pag-uusapan. COVID, pero at the same time, pati po bakuna ay pag-uusapan natin with our first guest, Dr. Ted Herbosa. Bago po yan, laktaw ako ng kaunti dahil may breaking news just before we started the program. Chiki, ito ay wala pong iba kundi yung tungkol sa desisyon po alam niyo naman na dito unang sinabi ng DOT na sumagot na yung City Garden Grand Hotel sa Makati City sa kanilang summon or sa kanila pong mga katanungan tungkol sa nangyaring insidente involving the flight attendant Christine Dacera. At ngayon nga po, ang update po dyan sa balitang yan ay sinuspindi naman po ng 6 na buwan ng DOT ang accreditation ng City Garden Grand Hotel doon sa Makati City, kung saan natagpuan wala na pong buhay yung flight attendant na si Christine Dacera. At pinagmumulta po, medyo napataas ang kilay ng ilan sa ating mga kasama. Lamang daw yung fine na isinampa o isinampal dito po sa establishment na ito dahil sa paglabag po doon sa COVID-19 protocols. Actually, we pointed that out doon sa DOT official na si Woodrow, ba tama ba ako? Chiki, nakalimutan ko na ang name niya. Pero kausap natin noon, Naalala ko yun. to him na parang bakit kahit na meron talaga mga frontliners doon at saka talaga namang ito'y dapat COVID facility para doon sa mga gustong magstay na nagpapa-clear ng kanilang status ay bigla nagkaroon ng mga party so po ay ang katapat po niyan ay suspension at pamumulta ng 10,000 pesos. I guess tama si Jovi may mga tumaas nga ng kilay dun sa 10,000. Pero also if you think about it kasi 6 months nga yung suspendido sila for 6 months. So 6 months po silang walang kita. So bawing-bawi na rin po yung kumbaga if you think na yung multa should be higher ay siguro pagdating dun sa mga kita nila, ang dami na nilang lost opportunity dun sa loob ng 6 na buwan. Pero I think reasonable naman yung 6 months. Sa akin lang po ito, reasonable siya kasi meron talaga kahit sabihin mong hindi intensyon ng hotel na yon na mag-accept ng ganong klaseng mga guests for leisure, na magpa-party, ganon. Meron talagang lapse pa rin yung management. Kasi nga, yung pinoint out na ni Joey dati, yung CCTV na hindi nabantayan ng maigi, and kung nakita man ay hindi na actionan agad, hindi na report at hindi na stop yung so many hours na ginanap itong mga pangyayari dito and it could have been prevented. Yun yung yun yung iisipin mo na parang naku, hindi sana nangyari to kung walang party na ganyan na nangyari, kung sana ay napatigil kung ano man yung mga activities na nakikita nila bago pa man talagang full blown itong party or kasiyahan. Ayan, pero ko na naghintay ng guest.
Yan po yung breaking news before we entered our broadcast. Samantala, mga kapatid, kung meron kayong mga question o kaya ay may mga mga komento at opinion tungkol sa bakuna, yan po ang pag-uusapan natin sa mga susunod na oras. Dahil bawat balita ay may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutunton ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issues sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiki Verhel. Dito po, bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako po si Joey Francisco. Nakatutok po kayo ngayon sa 1PH Signal Channel 1. Live din po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. So mag-follow, subscribe, comment, like at mag-share na po kayo mga kapatid. Nakapanood din po kami sa Signal Play app. Napakalinaw po ng aming broadcast doon. Mag-register lamang kayo ng libre account sa www.signalplay.com at mamaya. At Joey at mga kapatid, nagbabalik na rin po ang Sa Totoo Lang sa Radyo 5 92.3 News FM. Mapapakinggan niyo po ang ikalawang bahagi naming programa simula alas 7 ng gabi. 7-ish ay yung second part nga po ay e-ere sa Radyo 5. Excited na po kami, makakasama kayo muli. Teka muna, sabihin ko lang na kung nami-miss ko si Marga, parating na po siya. Meron lang po siyang mission, pero kasama natin siya ngayong gabi. Samantala, ang dami nyo na pong nakatambay dyan sa ating Facebook page at nagla-live po kami dyan. Nagla-livestream kami ng aming programang Sa Totoo Lang dyan. So, babati kami ng kaunti-kaunti, pero mamaya sige lang po ang pagkomento ninyo. Si Aymara Celi Alivio, hello po, At si Anida Sulaiman, sabi nga anong klase yung sinosolve yan tungkol sa Dasera case, pinipilit hanapin ng ebidensya na wala naman si police, kitang-kita ang pumatay ng mga tao, hindi inaksyonan, hayop na sitwasyon. So kinukumpara niya doon sa nangyari doon sa Panikitar na itong pangyari. Hindi pinapa dyan, Chiki? Yes, si Alan Mendanya na parating nanonood sa ating. Good evening daw sa ating dalawa, Jovi, at pati sa mga nanonood sa atin ngayon. Si Grace Catalbats, good evening din. Evelyn Coronado, and si Jusel Pia, magandang gabi po. Sir Jovi, Ma'am Marga Vargas, Ma'am Chiki Vera, watching from Dasmariñas, Cavite. Meng Ringor, good evening. Ayan, taga Hong Kong, if I'm not mistaken, si Meng Ringor. Ayan, marami pa po. May taga Taiwan pa nga, si Jessa Mingi. Ayan. Okay, hello po sa inyong lahat, okay? So, handaan niyo yung mga komento ninyo at mga opinion. Basta po swak doon sa pinag-uusapan, iyahabol po namin. Pero wag lang malalagpasan tulad na nangyari kahapon, okay? So, punta na tayo dito sa ating mga items. Ang ating unang pag-uusapan, aprobado na nga po ng Pilipinas ang emergency use authorization dito sa COVID-19 vaccine na Pfizer. Pero bago po ito, ay nakumpirma naman ng mga otoridad yung unang kaso ng UK variant sa Pilipinas. So, narito po yung back-to-back reports ng ating mga News 5 reporters na sina JC Cosico at Greg Gregorio. Panoorin po natin. Binigyan na ng Food and Drug Administration ng emergency use authorization ng COVID-19 vaccine ng Pfizer. 3 linggo lang ito mula nang mag-apply ang kumpanya para sa EUA sa Pilipinas. The interim data from the ongoing phase 3 trial shows that the vaccine has an efficacy of 95% in the study population and at least 92% among all racial groups. Mangailangan ito ng ultra-low freezers para sa storage requirement na -80 to -60 degree storage. Maaari lang din itong iturok sa mga edad 16 anyos pataas. Habang ang shelf life nito, tatagal na hanggang 6 na buwan sa ultra-low freezers. 30 araw naman kung sa thermal shipper lang ng Pfizer at 5 araw sa karaniwang freezer sa mga ospital. Ayon pa sa FDA, kailangan din gawin ang pagbabakuna sa pasilidad na may kakayahang i-monitor at tugunan ang posibleng side effect nito, gaya ng allergic reaction na una nang naiulat sa ibang bansa. Paglinaw naman ng FDA, hindi pa pwedeng ibenta sa merkado ang Pfizer vaccine dahil wala pa itong Certificate of Product Registration. Pero ang mga LGU, maaaring kumuha ng bakuna sa Pfizer basta't may pahintulot ng pamahalaan. If the NTF designates them and allows them to procure also from Pfizer, as long as they follow all the rules of the National Vaccination Program.
Nag-apply na rin kahapon para sa EUA ang Chinese pharmaceutical na Sinovac. Unang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na inaasahan nila mabigyan ng EUA ang Sinovac bago mag-February 20 na target delivery date ng mga bakuna nito. Pero sabi ng FDA, depende ito sa Sinovac lalo't kulang pa ang mga sinabit nilang dokumento, partikular ang Phase 3 clinical trial results ng kanilang bakuna. It really depends on how quickly they submit the data that we want and how convincing the data is. Pero una lang dinepensahan ni Pangulong Duterte ang bakuna ng Sinovac na kasimbisa raw ng mga naibento ng Amerika at Europa. Hindi sila nagkulang sa otak. Bright itong incheck at they would not venture kung hindi sapat, it is not safe, sure, and secure. Sabi pa ng Pangulo, hindi nila pipilitin ang sino man na sumali sa vaccination program na libre naman daw sa publiko. Sa ngayon, nakapinbin din ang EUA application ng AstraZeneca. Pero bumirma na ang pamahalaan at private sector ng tripartite deal sa kanila para sa 17 million doses ng bakuna. Inaasahang mababakunahan ito ang nasa 8.5 milyong Pilipino na posibleng masimulan sa Hunyo o Hulyo. Para sa 1PH, JC Cosico, News 5. Isang 29 anyos na lalaking real estate agent ang nagpositibo sa UK variant sa Pilipinas. Taga-Kamuning Quezon City siya pero bumiyahe pa Dubai noong Disyembre. Ayon sa Department of Health, negatibo ang lalaki at kanyang girlfriend sa COVID-19 nang magpunta sa Dubai. Kahit nang dumating sila doon noong December 27, negative pa rin ang resulta ng kanilang swab test. December 30 naman nang dumalo sila sa business meeting at namasal din sa Dubai sa mga sumunod na araw. January 7 nang umuwi sila sa Pilipinas kung saan sumailalim sila sa RT-PCR test at dumiretso sa quarantine facility. Kinabukasan, nagpositibo na sa COVID-19 ang lalaki na mayroon na ring pneumonia. Isinalang sa genome sequencing ang kanyang specimen at dito na kumpirmang positibo siya sa UK variant. Ayon sa DOH, hindi pa naman masasabi kung sa Dubai nga ba niya ito nakuha. Marami pong factors that we need to consider, like the number of days from the time that they left the Philippines until they reached Dubai. Nag-negatibo naman sa COVID-19 ang girlfriend niya, pero nananatili pa rin sa quarantine facility. Ang mga kaanak naman ng pasyente ay dinala na rin sa quarantine facility at kukuha ng swab para sa RT-PCR test. Binabantayan din ang iba pa niyang mga nakasalamuha. So naka-isolate na po ngayon yung mga birth na sumundo sa kanya, yung nag-asikaso sa kanya din sa barangay quarantine facility. Batay naman sa flight manifest ng sinakyan nilang flight EK332, 159 crew passengers ang natukoy. 58% o 92 ang kinontak pero 52 lamang ang sumagot. Ayon naman sa Quezon City Local Government, wala pang dahilan para isailalim sa lockdown ng Kamuning sa gitna ng pangamba ng mga residente roon. Since the index case did not set foot in the barangay, at it is very unlikely that nakahawak siya sa kanyang mga kapitbahay. Irerekomenda naman ni DOH Secretary Francisco Duque kay Pangulong Duterte na isama na ang UAE sa pinapatawan natin ng travel restrictions. Pag-aaralan din kung kailangan ang mandatory 14-day quarantine sa lahat ng mga papasok sa Pilipinas. Para sa 1PH, Greg Gregorio, News 5. At para po mahimay pa natin ng mas malalim ito pong mga issue na ito tungkol sa COVID at sa bakuna na rin po, makakasama natin via live stream si National Task Force Medical Advisor Dr. Ted Herbosa. Dr. Ted, good evening. Hi, good evening Chiki and good evening Jovi at sa mga nanonood at nakikinig sa 1PH. Good evening, Doc. Ang lawak ng pag-uusapan natin pero unahin ko na yung nangyayari sa Kamuning dahil kayo naman ang pwede magbigay ng payo sa mga kababayan natin. We know na nagko-contact tracing na at alam natin na nakalagay sa isang quarantine facility po yung nagpositibo. Pero may need ba, sa inyo naman galing, may need ba ng panic doon sa ating lugar dyan sa Kamuning? Wala po, no? Kasi even if we find yung tinatawag nating B117 variant, pareho pa rin ang ating gagawin.
we still do the minimum public health standards, yung pagsuot ng face mask, face shield, paghugas ng kamay, at social distancing. So walang pagbabago sa approach natin, although ang findings nga mas mabilis kumalat, although hindi siya mas serious yung cases nila. Pero mas mabilis siya kumalat, kaya sa London at sa UK, na puno agad yung mga ospital nila at yung health system nila nagsuffer. Siguro, at as of now, para maintindihan ng tao, no, na-detect lang siya to a person that came in from Abu Dhabi ba? Abu Dhabi or Dubai. Dubai. And wala pang documented na na-transmit kasi yung kasama niyang partner niya, negative. At Yes. nag-stay siya ng 14-day quarantine pag-arrive niya. So nagkataon lang, nag-positive siya, and nung sinubmit yung tests niya, yung samples niya sa UP Philippine Genome Center, na-detect yung variant. So most likely nakuha niya yon doon sa kanyang business deals doon sa Middle East, but he did not show very severe symptoms. And because na-confine siya ng 14 days, na-protect natin yung community. So yung kinasabi niyo sa Kamuning, wala pa tayong tinatawag na community transmission. We have not found a contact. So ang ginawa doon, nag-contact tracing na. Lahat ng nakahalubilo niya, yung flight nung Emirates Air Emirates na EK, I think they announced the number. So if you rode that plane at that time, siguro dapat tawagan ng Department of Health at mag-quarantine kayo para kung may symptoms kayo, ite-test kayo. Pero as of now, all these people need to do is to confine themselves para hindi sila manghawa ng iba at ma-prevent yung community transmission. If you remember, ganito rin nung nag-umpisa in January last year, di ba? Yung may mga Chinese traveler nag-positive. But the Yes. only time nagka-problem tayo was nung napunta na sa Green Hills, tapos nagkalat na to many people. So yun ang pini-prevent natin with all these measures of travel ban and a mandatory quarantine. Ang policy ngayon, pag Pilipino ka, umuwi ka, galing ka sa country na nag-identify ng variant, ikaw ay whether positive or negative, mandatory na 14 days ka dun sa quarantine facility. This is to protect our community. Kaya tama yung sinasabi ni Mayor dun sa report ninyo na hindi naman dapat matakot yung mga taga-Kamuning kasi by the time ni-release siya sa quarantine, malamang hindi na siya nakakahawa. Totoo. So, yun na nga lang din po, tutulungan natin ng DOH sa kanilang panawagan na yung po pong ibang mga nandito po or yung mga naging kasakay doon sa eroplano ay kailangan nyo po magpag-ugnayan sa DOH para po makompleto yung contact tracing na napaka-importante po para sa inyo na rin na mga naging co-passenger at saka para sa communities na rin po na pwedeng yan ang tinatawag na contact tracing. So, Yes. dapat mag-report sila kung hahanapin naman sila kasi I heard ang Department of Health already has hold of the manifest. Basta tama ang pangalan mo doon at telephone number, I'm sure within the next few days na contact na yung mga co-passengers ng ating positive patient. Chiki. Doc, you mentioned yung travel ban earlier, no? Would you strongly suggest na magkaroon ng travel ban sa United Arab Emirates and maybe additional countries kung meron po kayong naiisip? And also, we would like an update po dun sa extension ng mga current countries na kasama dun sa travel ban because I think they're expiring or the ban is expiring tomorrow. January 15, correct? Yeah, January correct. 15 na bukas. Tomorrow. So they would have an announcement tomorrow whether they will continue that. So I'm sure pinag-uusapan na today ng IATF yan at malamang magkaroon ng official announcement kung itutuloy yan hanggang January 31. So it is to protect the country, no? Yung ban, ang ban is like this. Pag foreigner ka and you are from a country that has B1117, hindi ka ipapapasukin sa Pilipinas, banned ka to enter the Philippines. The only ones that will be allowed to enter are Filipino citizens, even if you come from that country. So, ang Filipino citizen naman, itetest sila, pero kahit anong resulta ng test, mag-negative man yan, magma-mandatory 14-day quarantine ka sa isang quarantine facility bago ka i-release. So, ito yung double check para safe talaga na hindi makapasok dito yung B117. Yung ating UP Genome Center naman, lahat ng positive results ng pasahero pumapasok ay dinadala. Unfortunately, they can run 360 samples at a time. Yeah. Tapos parang mga 3 to 5 days yata yung bago makuha yung genome sequence na yon. So,
So, nagkakaroon tayo tinatawag na biosurveillance. Yun yung biosurveillance. Mahal po yun, ano? Each run costs about 3 million pesos. Kaya yung 360 samples na positive, hinihintay naming mapuno yun. Otherwise, waste mo yung run mo. So, kailangan may 360 ka na positive, tapos ilalagay dun sa machine, dun sa genome sequencer, before we can identify kung nandoon yung variant. But It's a more expensive test. if it were up to you, Doc, if you were asked, UAE, babando natin? I have to look at the data kasi hindi ko alam yung data. Ano ang status ng variants in the UAE? Kasi ano yan, tinitingnan nila yung percentage of the variants that are present among positive cases in the country of origin. Parang at a certain time, I think yung sa UK, 70% yata nung positive cases nila, parang yung variant na. So, pagka gano'n, talagang iba pa, no? Pero kung 1% lang, 2% lang, you may have to decide kung kailangan pa o hindi. I see. First of all, hi Marga. Tapos we move on to the vaccination plan po dito sa ating bansa, no? Kasi sa pagkakaalam ko po, ang Indonesia po kasi ay gumagamit na ng Sinovac or gagamit ng Sinovac. Yung plano po nila, kasi yung Sinovac daw or Sinovac ay walang, they don't have enough data para dun sa epekto sa elderly, no? So ang gagawin nila, dun muna sa mga bata. How about here po? Kasi we're going to be using Sinovac or Sinovac. So, ano po yung, what are your thoughts on this one? Let me explain that, no? Indonesia took a different approach on the prioritization. What Indonesia did is they got Sinovac, but they prioritized the working class. So, yung age group na nagtatrabaho from 18 to about 35. So, kasi ang population demographics nila, mas marami yung nagtatrabaho, sila yung gumagalaw, sila yung sumasakay ng public transport, sila yung pumupunta sa opisina. So ang ginawa nila, yun ang prioritize nila para tumuloy yung economy. It's a different strategy, no? It's different from ours. Sa atin, sa Pilipinas, ang national vaccine program ni Secretary Galvez prioritized, number 1, yung health workers. Kasi nga, kung magkasakit yung mga health workers, mawawalan tayo ng gagamot sa atin pag nagkasakit tayo. Number 2, yung elderly na high risk, yung may mga ibang sakit. Number 3, yung mahihirap, yung indigents. Tapos yung seniors na iba pa, yung uniform services, tapos yung mga teacher, at saka mga social worker, tapos government workers, tapos all the others na yan. So parang gumawa tayo ng triage or priority system kung sino ang una. Hindi kasi dadating yung bakuna ng sabay-sabay. Di ba? Nadinig niyo si Secretary Galvez. Parang sa February, magdi-deliver ang Sinovac ng 50,000. So, by March palagay ko mai-inject yun. Of course, depende yun kung mabigyan siya ng EUA. Tapos sabi rin ni Secretary Galvez, by February, dadating yung COVAX, yung WHO. So, pwede yun Pfizer or Moderna. Pero kung Pfizer ang bibigay ng WHO, pwede na nating inject yon. We will probably be able to inject that already to the priority. Ang plano naman, kung Pfizer siya, kasi it requires the ultra low freezers, sa metropolitan cities natin i-deploy siya. Kasi nga, yun ang merong ultra low freezers sa Metro Manila, sa Metro Cebu at Metro Davao. So yan yung difference sa strategy, no? Depending on the type of vaccine. Yung Sinovac yata parang cold chain lang, refrigeration lang, 2 to 8 degrees lang. So yung Astra naman, and the other brand, I think na-approve ng FDA. Yung naging concern po kasi remember Jovi and Marga kahapon, and si Senator Migzubiri actually brought this up. Yung Sinovac nga, wala nga kasing enough data on the elderly. Kaya kaya itong, actually that's what Indonesia said. That's why they're using it on the younger population muna. So that's what I was hoping. And I think mas nababahala yung mga tao kasi hindi nga natapos, 'di ba, yung phase 3 clinical trials. So sinasabi nila, if hindi rin natapos yung phase 3 clinical trials, there might be something wrong pa. So parang I think they're not that confident to actually
give that. Pero may naririnig tayo na meron na di umanong parang I think may mga Chinese companies or Chinese-owned companies na nabakunahan daw using Sinovac. I mean, I haven't verified that pero dito sa bukod dun sa napaka-controversial ng mga PSG ni Pangulo Duterte, pero di umano meron ng mga Pilipino na nabakunahan na rin. Ayan. Time to get back. Ayan, bumalik. Oo. Ayan. Naputol. So, Dr. Ted, okay lang po, Sige, go ahead. Sinovac on elderly, okay lang po, kahit wala masyadong data pa daw. Hindi ko nabasa yung details. I think it's 18 years old to parang inabot ang 80. Hindi ko alam yung exact kasi madaming trials ang Sinovac. They did in Brazil, they did in Turkey. They did in Turkey, they did in the UAE yata din, gumawa rin yata sila sa UAE, sa Middle East. Pero hindi ko alam yung exact age group kasi hindi ko na memorya. That's a good policy, no? Na huwag ibigay sa elderly kung yung data mo sa phase 3, kasi lahat nitong vaccine na to experimental pa eh. That's what the emergency use authorization is. Kaya nga sa gobyerno lang siya ibebenta. Hindi pa siya for selling. We are only implementing an experimental vaccine or these experimental vaccines because we want to stop the pandemic. So, importante yun, no, na kaya hindi to mandatory. You can opt out. Kung ayaw mo, natatakot ka, you are not forced by the government. But the government will offer it using government money and libre po ito. Pagka kayo'y napili, libre naman tong bakuna na to. So, yun yung naging issue, di ba? Yung parang yung ibang tao gusto mamili, especially the healthcare workers, yung mga doktor, siyempre parang there is a lower trust in a Chinese-made vaccine as compared to the other vaccine manufacturers who have been manufacturing vaccines for many years. Alam ng mga doktor yon. So those other companies that we mentioned have been in the business of vaccine production for a long time. Pero itong China origin vaccines, hindi natin alam. So I can understand their doubts. But the technology, if you study their science, tama naman. It's the traditional way to make a vaccine. You kill the virus, you put it in the vaccine, and then you inject it to people so that they can have an antibody response without getting sick. Dr. I was on a question lang coming from my end, no. Let's talk about handling and storage of the vaccines po. Kasi we know that there's a lot at stake kapag ka na mishandle itong mga bakunang ito. Even the efficacy pwede nga mabawasan. So, ano po yung mga nakikita niyong hurdles na maaaring kaharapin pagka nakapasok na dito yung mga bakuna? So, that's what has to be studied, no? The supply chain of having it delivered here. When it arrives here in the process that it's been delivered, remember it will fly from the US several hours. Na-maintain ba nila yung cold chain ng ultra low during the long flight hours that it will come here? And when it arrives, secure pa ba siya? So, yan yung mga question mark, no, in deciding. Sabi nga nila, baka we will pay for it and then it will spoil here. And it happened in the US. There were some states that weren't ready and they spoiled about 30% of the deliveries in some states. So ang konti nung na-injection na nila, they targeted parang 20 million. Parang na-injection na lang nila is 25% of their target. So kita nyo, it's difficult, mahirap siya. Hindi siya ganun ka simple. It takes logistics and supply management experts and then technology to keep the that type of vaccine really valid, really na hindi mag-expire. Doc Ted, Marga, singit ako dun sa sinasabi ni Doc Ted tungkol dun sa I think we're talking about the Pfizer vaccine itong sinasabing kailangan po ng talagang very cold na temperature para para hindi masayang Naglabas actually ang Pfizer ng kanilang ng kanilang para hindi naman bulletin kundi yung mga pauna na nilang babala tungkol dun sa kung sakali makarating sa atin dito. At sinasabi nga po na yung kailangan i-store ito sa ganitong temperature na up to 6 days yung kanilang ipapadala rito na thermal shipper up to certain days or weeks lang to pwede. So kumbaga ang gusto nila i-mensahe doon ay kung sakali makukuha tayo ay mukhang kailangan nating iikot doon yung schedule natin, no, Dr. Correct. Natin ilalagay sa mga tao.
number one, hindi dapat ito matenga sa port. Kasi alam mo naman yung mga deliveries, kung minsan natetenga because of lack of paperwork or something. So number one, dapat pagpasok niyan, either by plane or by ship, na ready na to be taken out of the ports, and then ready na, naghihintay na yung mga babakunahan. So kaya nakita niyo may mga ibang places nagpapa-registration na sila. So when it comes, you must be ready to inject it kasi yung vaccine na yon, yung mRNA vaccine, the shelf life under -80, if you keep it at -80, is only 6 months. So hindi mo siya pwedeng itago for a long time. Number two, pag inopen mo na siya, inalis mo na siya dun sa -80, you only have 6 days, 5 or 6 days to inject it for efficacy. So hindi po pwedeng maghintay, teka muna, walang dumating, bukas uli, di ba? Kailangan talagang maubos mo. And then it's in a multi-dose vial. It's in a 5 multi-dose vial. What does that mean? That means I will aspirate, kukuha ko hiringgilya, kukuha ko ng mga 1 or 2 cc doon, and inject it to the first patient, kukuha uli ako. Di ba pag naggaganon tayo, di ba yung titingnan mo kung napuno na, alisin mo yung bubble, may drop. So hindi talaga, yung isang vial, hindi talaga nag-fit sa 5. 4 lang. In reality, alam namin yan kasi when I was in DOH, ganyan yung experience namin sa mga multi-dose vaccine. Whereas yung Sinovac, nasa syringe yun. It's in a pre-filled syringe. So when it's delivered, siguro kaya nagtataka yung iba dahil mahal. Di ba sa internet, ang daming pinapakita na yung price iba. Pero iba yung delivery format. Yung isa, bibili ka pa ng hiringgilya, bibili ka pa ng needle, syringe, cotton balls, alcohol, gloves. So, yung isa naman, ready to be injected na. Nasa syringe na, tatanggalin mo ng cap, tutusukin mo na yung patient. Okay ngayon, Dr. That yung mga balita is really about us, para expecting na itong pagdating ng mga bakuna dito. No? So, which brings me to the question kung naghahanda na rin po ang ating pamahalaan doon sa mass vaccination o yung scheduling na yan para po talagang maging maayos. Correct. No, meron tayong experience naman kasi ang nag-head nito ay Department of Health. Sa deployment, ang na-appoint is Undersecretary Mirna Kabutahe, very long experience in field vaccination. So alam nila yung process ng preparing the community, getting the vaccinators trained, and then the deployment itself on the day of deployment. Ano kasi ito it's a very complex process. Sabi nga nila, vaccines do not save lives. It's the vaccination program that will save lives. Kasi pag mali ang vaccination program mo, masasayang yung bakuna, hindi mo ma-reach yung mga tao, di ba? Hindi mangyayari yung herd immunity. So very important yan. So matindi yung planning, no? Because I'm privy to some of the planning that the DOH is presenting. Procuring it is one, getting it delivered in the Philippines is one, but the deployment and injection, the final injection to individual Filipinos, medyo complex din yon, matagal din. May mga iba dyan magre-resist. May iba dyan will be ayaw, nakalista siya. So dapat ready tayo palitan ng mga people who want to be vaccinated. So deployment is with the DOH, ano po? Yes, DOH. oo. So may DOH and the DILG and the local governments. Kasi sa by barangay and by community. So important yung leadership ng ating local chief executives and of course the DILG to help them out to make sure organized yan. And ang isang approach ng ating vaccine czar is a geographic approach. Kasi di ba, dito nga pumutok sa Metro Manila, Metro Cebu, and Metro Davao. It might be good to attain herd immunity soonest in these geographic areas. Tapos saka na tayo pumunta sa rural area kasi magkakalayo naman sila dun Pero yung Metro Manila na congested ang 14-16 million, dito ubusin natin yung bakuna dito para makapagtrabaho na tayo. Remember, the base of vaccination is to return the economy. Yes. But 25% of GDP pala nandito sa 25 to 30% of Philippine GDP is in Metropolitan Manila. And the rest are in Cebu and Davao. So, sino yung naatasan na gumawa ng napalaking task na yan, Who will lead that? Yung tinatawag na deployment na yan. Si Undersecretary Kabutahe ng Department of Health. Maganda ma-interview nyo rin siya siguro. And then may assistant siya, si Director Aleli Sudiacal. These are all
experienced public health professionals. They've long been in the Department of Health. So I have complete trust in them. Although, ang vaccination program, mahirap talaga eh. Ako, when I was in the DOH, we target 95% of our target population. And mind you, every year, ang target namin is 2 million lang. 2 million children under 6. We try to attain 95. And what we attain is something like 75 to 80. On a good year, nakaka-85 kami. So pasado na kami doon. Pero hindi namin ma-attain yung 95 kasi nga, ang daming factors. Di ba? Yung local executives, tapos we come up from the Dengvaxia controversy wherein the people lost their trust in our government about vaccines because of a vaccine in 2016 that many kids died and parang up to now is still in litigation sa court and may lawsuits, di ba? Doc, patungkol dito sa bagong variant, no? Kasi matunog talaga yung UK variant tsaka yung South African variant. So, accurate po ba ito? Yung UK variant daw ay mas nakakahawa. Yung South African variant naman daw ay magaling daw umilag dito sa response ng katawan natin, sa yung antibodies ng katawan po natin, Doc. Yes, I heard that the mutation, kasi ang variant is because of mutations in the RNA, yung code niya. So may mga deletions or changes and I think yung characteristic ng sakit nag-iiba. So yung UK variant, the only characteristic they found is that it becomes stickier, mas nakaka-infect. So nag-increase by 40% yung transmissibility. But the mortality did not go higher. Yung sa South African variant, akala nila pareho lang, pero now lumalabas na even more deadly nga yung kasi pwedeng hindi mo ma-detect because our testing and our bypass, and we're not sure about the vaccines. We are not sure about the vaccines in the South African variant. So meron pang bagong third variant that has been identified and that comes from Japan. That's the B1248, something like that. Code kasi yung mga pangalan nila. So we're not supposed to name it from the country of origin kasi nga sometimes it's not really the country where it originated from. Even the one in the UK, we keep calling it the UK strain. It's not a strain, it's just a variant. Yung strain kasi kailangan mag-iba yung characteristic ng illness. Iba na yung symptoms. Parang ang strain, yung unang SARS, remember the first SARS? That's a different strain. Yung second SARS is the MERS. That's also another strain. The third SARS is this one, SARS-CoV-2, is another strain. Pero itong mga variants, SARS-CoV-2 pa rin ang characteristics niya. So yung behavior natin, yung protection natin is the same. Joby, Marga? Sabihin ko lang, Doktor, baka may mga huli kang pahabol para dun sa mga anti-vaxxers. Ano po ang mensahe nyo para sa kanila? Hirap na hirap kami because I'm helping Secretary Galvez with the strategic communications for vaccination. Alam nyo po, sa mga nanonood, nakikinig, yung bakuna po, this is the best invention of mankind for health. Kasi I think for any other invention in health, ang bakuna ang pinakamaraming na save na lives. I think sa measles, sa polio, sa diphtheria, sa pertussis, sa lahat ng mga bakunang na-develop, ang dami pong na-prevent yan. Kung hindi, ang dami pong namatay na bata. And it's a proven methodology. Huwag po tayong matakot sa vaccine. Huwag tayong maniwala yung mga nasa internet na magkaka-autism, may complications. There are complications, hindi ko i-deny yun. And but the studies have shown sa dami ng napagbakunahan na nitong mga ating bagong bakuna, naaral na siya sa maraming tao, at least hundreds of thousands, and minimal lang yung complication. And then minor yung iba, masakit ang braso, nilagnat ng isang araw, ganun, pero may nag-allergic reaction. So wag tayong matakot kasi nga ito yung magsa-save sa atin lahat eh. If 70 to 80% just get vaccine, any kind of vaccine. Number 2, hindi to brand conscious. Hindi to brand conscious. Kung baga sa kotse, mamili ka man ng expensive car or cheap car, kung gumugulong yung kotse, aabot ka rin sa destination mo. So I don't think we should be brand conscious because when the experts approve the vaccine for the Philippines, with all their scientific studies and data, they must be safe, they must be effective,
and they must be cost beneficial, may cost effectiveness. So, encouraging the others na talagang magpabakuna. Pag dumating yung bakuna, get the vaccine that's given to you earliest. Kasi kung maghihintay ka pa dun sa gusto mong designer vaccine, baka 9 months later pa dumating yon, makamatamaan ka ng COVID in the 9 months na naghihintay ka. So, yun ang advice ko to the listeners and viewers. Okay. Hindi, may nagpapatanong lang na... nako. Siyempre, sinabi na nga ni Doc Ted na siya, dapat walang choosy daw, at saka huwag tayong matakot sa bakuna. So I'm sure, Doc Ted, kayo, agad, kapag kayo ay nasama sa listahan, magpapabakuna na ako kung ano man yung ibigay sa akin. I will not choose kasi it's an opportunity na. I don't want to be in the back of a line, but ako, to me, maganda rin sana may choice, but hindi pa binebenta yung bakuna. 'Di ba? Remember, an emergency use authorization is given to the government to use it, but not to be sold. So hindi pa siya ibebenta. So kahit may pera ako, mayaman ako, baka dahil doktor ako, nakalista na ako on this day, ay pupunta na ako, magpapabakuna na ako. Doc, sabi po ninyo maganda na may choice. Bilang doktor po kayo at sa mga alam po, ano pong choose nyo? Preferred vaccine. Sige na, para kami rin. I will choose the traditional. I will choose a traditional type of vaccine because the newer types are unknown. There are so many uncertainties and unknowns. So it's the more popular one, it's the more marketed one kasi siguro may PR firms itong mga big multinationals na to. So pag open mo ng internet mo, panay tungkol sa kanila. But what they're not missing is the science. I will base myself on a 300-year-old science, which is the inactivated virus or the protein subunit. So non-mRNA technology based. I'm still holding back. If you're going to give me an mRNA, mag-i-skip ako. I'll still wait for more data to come in from the US, UK, and everything. So no to Pfizer and Moderna muna. Hindi ako sabing no, not no. Hindi pala no kasi Hear what I said. available. I will wait. If one is available, I will get. But if Correct. you're offering me that, I may think twice. I may think twice and say, teka muna. Pero all my doctor friends in the UK, in the US, they've already gotten this mRNA. So I suppose it's safe kasi buhay pa sila. So I think it really doesn't matter. I think the science are all different. It becomes more complex for us, and that's why I think ito yung problema kasi a lot of people are trying to become experts, mga legislator sila, pero biglang naging sila vaccine expert. So ako, even me as a doctor, I listen to the vaccine experts to tell me the science, or I will read the data. But please don't do that, para kang nag-self-medicate na. If you do that, para kang pumunta sa Dr. Google to find the results of your symptoms. Let the experts analyze the data, the scientific data, and say, this is safe and it can be given to Filipinos. I trust my experts. I trust our Filipino experts. Magagaling sila. Which brings me to the point na, Doc Ted, hindi pa pala tayo mag-goodbye, We just wanna clarification na lahat sila ngayon may pending na po na application doon sa ating FDA, So, paano ba rin sila dito? Mag-advise naman tayo ng gobyerno o kaya ng mga scientists natin kung ano yung better at saka best for that. For ano na mga nasahanay na yon. Yes, actually may ranking na yun. Meron kasing vaccine expert panel, unknown to many, July pa ito. At pinaaral na ng IATF yung candidate vaccines, and they were studying eight of these candidate vaccines. And they even ranked them into terms of priority, and I agree. Yung sinabi ko sa inyo kanina is based on their ranking, yung sinabi ko. And then, madami pa kasing issues yan. It's a very complex matter, yung logistics issue, di ba? Yung cost issue. So, kung ma-deliver ng company dito. So, may tatlo na nag-apply. Yung mRNA na una, yung Pfizer, has been given today. Today, they applied in December 24. Sabi nga sa akin ni Director General Domingo, walang hiya naman to. Nag-submit sila ng papeles day before Christmas. But anyway, nagawa nila yung trabaho nila in 3 weeks na evaluate nila yung papeles at na ngayon nabigay na yung EUA. So pag pumasok ang Pfizer, let's say with the WHO donation na libre, pwede na siyang gamitin. Pwede nang gamitin yung Pfizer. The next one na nag-apply is, I think, Sinovac and Astra.
Both of them have also applied. I think ang Sinopharm mag-submit din. Yung Covovax, I think also. Yung Indian ng Serum Institute of India. So, yun ang isa pang nag-commit sa atin. Pero matagal pa yun eh. Fourth quarter pa yata or third quarter sila makaka-deliver. Yeah. Hinigay na lang daw ni Doc Eric yung isa na lang daw ang papeles ang kulang ng Sinovac based sa interview kanina sa kanya. So, he's just waiting for it. Yeah. Remember, when they submit these papers, their phase 3 trials are not finished. If they complete the phase 3 trials, which will be sometime in 2022, kasi yung two-year review ang minimum sa vaccine. So, it will be 2022. So, technically, 2023 tayo magkaka-CPR. So, by 2023, pwede na tayong bumili ng ibang magbibigyan ng FDA ng Certificate of Product Registration for commercial use na siya. Okay. Nako, with that, ang dami natin na pag-usapan, Doctor. Komplikado, di ba? Very complex. And I just wish some of the people will not talk too much kasi lalong natatakot yung mga yung mga kababayan natin. Sana we listen to the experts. Let's look at the science and study it well. Yes. Doctor, pahabol. Ito ba yung maiyahalin tulad? Tinanong to kanina doon sa aming story conference ng mga editors. Sa parang flu shot na pwedeng multiple times gagawin, hindi lang, kumbaga per year or per taon-taon. Okay, the flu, well, that's the possibility because it mutates. The flu shot is given, it's not a lifetime immunity because the influenza virus mutates every year. So, ang daming variants. So, what they do is they just collect the most possible viruses that can happen for the following year and put that. And then we divide the world. Merong Northern Hemisphere flu vaccine which is given in winter and there's a Southern Hemisphere flu vaccine tayo before rainy season. Kasi ang flu season natin is during the rainy season when people are indoors most of the time. Doon nagkakawan. So you should get your flu vaccine sometime in April or May. Kasi pagdating ng June, July, tag-ulan na, kulog na, that's the time you get hawahan tayo ng ubo-sipon nun di ba? So that's how you should prevent it. Okay, so it's possible pero wala pa, pag-aaralan pa. At makikita yun yung 2 years, kaya matagal pa. We will know after 2-3 years or even many years from now. Yes. Doctor, thank you. Uncertain. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you, Dr. Thank you. Thank you po. Okay, nakausap po natin si Dr. Herbosa ng National Task Force ay isa po siyang advisor doon. Okay, so tuloy-tuloy na natin, mamaya na natin sabihin. Marami nagbigay ng opinion nila pero mamaya natin babasahin, dahil meron pa po kaming mga ibang items tungkol sa bakuna na kailangan po ninyong malaman before natin mas talakayin pa ito, mga kapatid. At kung nangyari po na naging usapan natin kasama si Dr. Herbosa, ano nga ba yung mga available na COVID-19 vaccine dito sa ating merkado if ever nandito na sila. Para bigyan tayo ng mukha ng balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Pasok! Mainit na usapin ngayon kung anong bakuna kontra COVID-19 ang dapat gamitin para sa vaccination program. Kung ang health expert ng vaccine, ano nga ba ang mga dapat i-consider sa pagpili nito? Ang bakuna silbing panlaban natin sa virus sa katawan, na-atake ito sa iba't ibang paraan. Mayroon ding magkaibang uri nito. May mga bakuna na gumamit ng synthetic version, ang tawag din messenger RNA, tayo na hindi tayo magkaroon ng coronavirus. Meron din naman na attenuated virus, ibig sabihin, konting amount ng virus para trigger ang immune response. Pfizer at Moderna lang ang mRNA vaccine. Ang mRNA ang sinasabing epektibo rin para sa bagong COVID-19 strain. Yung messenger RNA, sinasabi nila can address the concern for the new strain. Bukod dito, pinagbabatayan din ng selection guidelines. Tinitingnan kung effective, ligtas at pasado sa regulatory bodies at established markets ang bakuna. Kung titingnan, pagdating sa efficacy rate, Pfizer ang nangunguna na nasa 95% efficacy, 94.5% ng Moderna, 70% ang average efficacy rate ng AstraZeneca, habang pinakamababa ang Sinovac na nasa 50% lang. Sa presyo naman, pinakamataas sa apat na ito ang presyo ng Moderna, sumunod ng Sinovac, Pfizer at AstraZeneca.
Hindi naman matukoy ang pagkakaiba ng komposisyon ng bawat bakuna dahil wala pa raw itong magiging basehan para sa Sinovac. Wala tayong pagbabasihan kasi hindi pa nga natin hawak yung EUA yung product label 'di ba? At dapat isulat yan into English So Chinese yan So paano natin maiintindihan 'yon? Hindi raw ito gaya sa AstraZeneca na published sa peer-reviewed journal ang naging pag-aaral. Kaya para kay Dr. Leachon, pinaka-acceptable na gamitin ng AstraZeneca dahil sa quality at affordability. So ngayon, dahil wala tayong cold chain, Astra sa akin ang kino-consider ko kasi acceptable yung efficacy rate, magandang quality, I think it's safe, affordable, accessible. So I think it's the logical choice for the Philippines. Sa ganitong pagkakataon, nakikita ang bigat ng bawat hakbang ng pamahalaan. Alin mang bakuna ang gagamitin, kaligtasan at buhay ang dapat isaalang-alang at unahin. Julie Baiza po, hatid ang muka ng balita. Or ang mga good news natin. Ano ba yun? Okay. At least nakita natin kung ano yung mga i-expect natin. No? So, expecting din po ninyo na tutulong tayo sa ating mga scientists sa pagbibigay po sa inyo ng impormasyon tungkol sa mga bakuna. Napaparating na actually yung good news kasi doon. At least hindi lang po Napaparating na, oo. Diba? Dahil itong nakaraang mga araw, yung talaga yung sentro ng mga pintas at pagkakainit ng ulo ng ilang sa ating mga kababayan. So at least ngayon may mga choices na, hindi nga, debatable ba kung pwede tayo maging choosy o hindi. No, debatable yan kasi nga kung at least may choice pala tayo na to go behind the line kapag hindi pa ating gusto yung i-administer sa atin, Pero may faith tayo sa ating mga LGUs. Go LGUs! Yes, oo. Yan. Talagang sinusuportahan namin kayo dyan sa pagkuha nyo po ng mga bakuna para sa mga constituents ninyo. Pero wala. Sana po mapagbigyan ng lahat ng mga kagustuhan ng mga tao. Pero pag naman Jovi, pag nag-choose, sabi nga ni Dr. Herbosa kanina, di ba? If you choose to go behind the line naman, baka madapuan ka naman ng COVID bago dumating. Mas malaki daw yung posibilidad na magkasakit ka na. Sayang pa. Kasi we can't really blame the people to have this parang kasi hindi sila anti-vaxxer. They're okay with vaccines. They're actually just weighing kung alin doon sa mga existing yung pwede sa kanila. Hindi natin masisisi kung medyo ganun yung tingin nila sa Sinovac. Kasi nga, lumabas yung ulat from Brazil and Indonesia. Yesterday, sa Indonesia nga lang, kakalabas lang nung mga ulat from there tungkol sa Sinovac. So, we can blame them. So, we'll just give them more information sa mga darating na panahon. Nakaling sunod sa siyensya or science. Tama na muna yung yung mga heavy topics. Balitang nakaka-good vibes na tayo, mga kapatid. Kumpirmado na ng NASA na nadiskubre nila or nakadiskubre sila ng panibagong planeta. Pero hindi mo na kailangan lumayo sa outer space kung gusto mong mabighani dahil siguradong ma-amaze ka sa tanawin ng Baguio lalo ngayong taglamig. Yan at iba pa sa ating balita. Siguradong nakaka-excite ang balitang ito lalo na sa mga interesado sa space. Kinumpirma na kasi ng NASA na may nadiskubre silang panibagong planeta. Tinatawag nila ito ngayong KO-15AB na una raw nadiskubre noong 2009 ng kanilang Kepler mission. Ang planetang ito ay makikita 1,800 light years away mula sa Cygnus constellation. Napapalibutan din daw ito ng hindi lang isa, kundi 3 araw. Namimiss nyo na bang umakyat sa Baguio? Mas lalo mong gugustuhin gumising sa malamig na simoy na hangin doon dahil sa mga photos na ito. Kitang-kita naman kung gaano kaganda ang pagsinag ng araw sa mga bahay, pagtagpo ng ulap at syudad at pati na rin ang pagkinang ng mga ilaw sa gabi. Nakapagtala na ng 10.4 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio, pero mukhang kailangan pa nila magsuot ng makakapal na jacket dahil maaari pa raw bumaba hanggang 9 degrees Celsius ang temperatura ayon sa pag-asa. Mas swerte ang ilan sa ating gamers na nakakuha agad ng kanilang PS5 bago maubos ang stocks nito. Isa na rito ang aktor na si Matteo Guidicelli. Kaya naman ibinida niya ang kanyang bagong PS5 sa kanyang YouTube channel.
Pero hindi lang ang kanyang PS5 ang inaabangan ng kanyang viewers, kundi na rin ang kanyang pag-unbox nito. Matatanda ang umani ng batiko si Mateo dahil sa pagpunit niya ng box ng PS4. At sa kanyang video, mukhang wala siyang pakialam sa mga nang-hate sa kanya dahil pinunit niya ulit ito. At hindi lang yun, nilapit pa niya ang mikropono sa pinupunit niyang box. Pero don't worry daw dahil sinigurado niyang aalagaan niya ang mismong gaming console. Marami ba nainis? Oo. Oo, di ba parang napaka-controversial niyang pagpunit. Oo. Ibali niya kanya naman yun eh. Yung console Oo naman nga mismo eh. aalagaan. Oo. Tsaka iingatan naman niya yung mismong laman. Kumbaga kahon lang yun. It's like a little kid opening a toy, di ba? Yung mga anak mo, papipigilan niyo, oh, wag niyo sirain ha. Or like unwrapping something, ganun ba? Tuwang-tuwa lang siya, feel na feel. Oo, totoo. Nako mga kapatid, alam ko marami sa inyo nagpo-post sa mga komento at pagbati. Maya-maya na po namin gagawin yung pagbabasa niya, no? Dahil kailangan po namin mag-gap sandali dahil nandiyan na po yung mga susunod nating guest. Ano? So yun po natin iba pa mga laman ng balita sa pagbalik po ng Sa Totoo Lang. Hindi kita kaya, Arvin. Okay. Kaya yung pag-uusap. Yan, ang masasabi ko. Oo. Hello po ulit. Hindi ko alam kung may welcome na tayo ng mga taga-Radyo 5. Pero... Uy, sabi ni John Babat at siyang Margs, late ka yata. Hindi po yata. Late po talaga ako. May technical problem po yung aking mga gadgets. Oo. At hindi nakisama. Yes. Parang yung producer natin na wala na sa focus. Iba na pinag-uusapan. Wag na tayo mag-show. Oo nga. Huwag naman, malulungkot ako. Na-distract kasi ng caller, So anyway, nandiyan na yung mga guests natin pag-usapan ito. No? So, sorry sa mga hindi pa namin nababasang pagbate. Maya-maya po, babawi kami sa inyo. Ha, mga kapatid. Okay, unahin na natin to dahil mainit-init na balita po ito. No? At alam ko na lahat tayo ay COVID talaga pinag-uusapan at bakuna. Pero hindi natin maiwasan na pag-usapan yung ginagawa ng mga politiko natin, ano? Dahil kakaiba nga COVID nga, pero biglang eto tayo at pinag-uusapan natin ang pagsayaw ng
Cha-cha-cha-cha. That's Na ako pero hindi ko mapakita dahil iba yung framing natin. Anyway, hindi raw po susuportahan ng House leadership ang pagsingit ng anumang political provision sa isinusulong na charter change o cha-cha. Yan po ang tiniyak ni House Committee on Constitutional Amendments Chairman Alfredo Garbin sa panayam po ng programang The Chiefs sa One News. Kagabi po yan. Paliwanag po ni Garbin, tanging economic provisions lamang daw ang target na talakayin ng Kamara. Pero aminado po yung mababatas na walang ito po yung clincher dyan. Napaamin po siya ng mga hepe natin na wala po siyang magagawa at hindi niya mapipigilan yung mga mambabatas kung sakali po na magpanukala ng ibang gusto pang buksan na pagbabago do sa ating salikang batas. Ito po, pakinggan niyo kung paano sila na-order ng ating mga hepe. I hold the word of the Speaker that anyone who inserts provisions, political provisions, will not be supported, and that will be taken down immediately. Well, medyo bitin po yun, ano? Pero yeah, well, yun yung promise niya. Pero meron pong parte ng interview na sinabi talaga niya, after pong tanungin po nila LCV at saka nila Ed Linggao, at saka ni Robbie at ni Ami, at sinabi niya nga daw po doon na, well, wala nga daw siyang magagawa kung sakaling merong ibang gustong gawin yung ating mga kongresista. Pero yun daw, ang mission na pinapagawa sa kanya ng leadership ay economic provisions lang, pero wala siyang magagawa if ever na meron. So wala rin pala yung word ng speaker na tatanggalin kung merong political, wala rin, walang effect. Okay. So ngayon, yung isa sa kinuha nila na parang expert sa topic niya, wala pong iba kundi si dating Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia ay supportado nga daw po niya itong charter change. Kung tandaan nyo dati, si Pernia ay hindi niya nagustuhan yung federalism kasi hindi pa nga tayo handa dyan. Pero kung babaguhin daw yung restrictive economic provisions lamang doon sa ating konstitusyon, ay suportado niya. Kaya lang, nung narinig niya yung sinabi po ni Mr. Garbin doon sa ating interview kagabi, ito po ang sinabi ng ating dating kalihim. Well, that is something else, So that I would oppose, if that is the case. Okay. Maikli lang po dahil talagang gusto natin pag-usapan doon at mahimay kasama yung mga guests natin. Pero kung gusto niyo po mapanood din, nasa Facebook page po ng One News, yung full interview at yung mga snippets po ng mga interview na yan ay nandoon para po mas maintindihan ninyo. At para nga mas mahimay pa natin yan, kasama po natin walang iba kundi ang former political science professor sa De La Salle University at lagi po natin kasama dito walang iba kundi si Ginoong Dindo at ang ating heavy kat sa usapin ng batas, Attorney Mel Santa Maria. Attorney Mel. Ay, hindi pala. Si Orly! Ang si Orly! Akala ko rin si Attorney Mel. Good evening. Kala ko nawawala na ako eh. Hi, Attorney. May na-distract, Joe. Oh, very Good evening, Attorney Mel. Good evening sa inyo. Good evening, sirs. Sir Dindo, napakinggan nyo naman ang mga naging paalam nyo naman kung paano mag-interview at mag-grill ang ating mga hepe sa The Chiefs, napalabas na nga na walang magagawa if ever mabuksan ng ilan sa mga political na items sa ating saligang batas. Reaksyon niyo po muna doon. Sir Dindo. Sir Dindo. Of course, the whole idea of lifting some of these constitutional restrictions is a good idea, but minsan you lack the confidence on the motivation of Congress, and it's happening at this time. So, though I am for investment-led growth, that it takes a lot of constitutional tinkering at times to really open our country to more investment. Yung nga lang, pagkakatiwalaan ba natin ang ating mga political leaders na baka ibang motivation for long term or with some restrictions within the political process of the Constitution. Okay. Attorney Mel. Alam nyo, kung pinag-uusapan natin ang economic provision ng Constitution, isa lang naman ang issue dyan Makakapasok ba ang banyaga dito sa ating Pilipinas sa pangangalakal at sa pagbibili ng kalupaan? Ang status quo ngayon ito.
ang karagatang pangkapuluan, yung archipelagic waters natin, ang dagat na territorial, yung territorial waters natin, at yung eksklusibong zonang pangkabuhayan, yung economic zone natin, atin lang yun. Sabi sa ating konstitusyon. At kung ang presidente ay gagawa ng mga kontrata sa ibang mga tao o sa banyaga, dalawa lang ang magagawa niya. Kontratang tulong teknikal at kontratang tulong pinansyal. Wala nang iba. Hindi pwede yung sharing, hindi pwede yung joint venture, at hindi pwede yung production sharing. Kasi yung mga kontratang yon pwede lang sa mga Pilipino at sa mga korporasyon na 60% Pilipino. Yan ang una. Ang pangalawang economic provision natin, ang sakahan, ang kagubatan, ang kahuyan, ang lupang mineral, ang mga national park, Pinoy lang yan. At ang pwede lang pagbili sa Pinoy ay ang mga sakahan. Yan. Pero yung iba, hindi na. Hindi na. Pwedeng ipaupa. 25 years for another 25 years. Ang tungkol naman sa media, public utility, hati. Sa media, dapat 100%. Sa public utility, pwede pang magkaroon ng konti ang mga foreigners. Iyon ang nakalagay sa konstitusyon. Ngayon, ang gustong gawin ng ating mga congressman, ganito. Niligyan lahat nila ito ng kulatilyang unless otherwise provided by Congress. So, yung pinakda ng ating konstitusyon na fix, na hindi mababago kahit kailan, ay pwedeng baguhin ng Kongreso kung ano man ang naisip nila. Kaya, yung mga bukuhan natin, pupunta ka sa Lucena, pupunta ka sa Cavite, di ba, ang ganda-ganda, makakakita ka ng mga punong buko doon. Sarap, mga nyug. Eh baka mamaya kung ma-approve yung gusto nila, next time, makikita na natin, planchado na yan, puto ng mga buko, golf course na yan, pag-aari ng mga banyaga. So yun ang delikado doon. Binabalik mo sa poder ng isang political unit ng gobyerno ang ilang mga sagradong positions natin ayon sa Constitution. Kaya, ang simula, papayag ka ba dyan o hindi? O kaya na bang gawin lamang ng Kongreso yung gusto nila sa mga investment atmosphere dito sa Pilipinas na hindi tinitinker ang Constitution. Sa aking palagay, pwedeng-pwede naman. Pwedeng-pwede naman. Kaya ewan ko kung ano talaga ang punto dito sa amyendang ito, kundi pasukan ng political considerations. Yun lang sa akin. Talking about political issues na pinapasok dito sa pagbabago ng konstitusyon. Ngayon lang, before tayo nagsimula, Attorney Mel and Sir Dindo at ang mga kasama ko rito, binigay sa atin ng desk nung nagsalita ang Pangulo as a reaction dun sa duda ng marami na dahil pwedeng buksan yung ating charter at pakialaman ay baka daw kasama sa kanilang mission ay yung term extension. So agad na nagsalita ang Pangulo dyan. Kanina lamang at sinabi niya, at babasahin ko po para makasabihin gumagawa tayo ng gawa-gawa lamang ng mga sinabi. Sabi ng Pangulo, speech niya, kaya nga hiningi ko ang Congress, akala nila talagang mga term extension. My God, sabi niya, maski ibigay mo sa akin yung silver platter, maski ibigay mo sa akin ng libre for another 10 years, sasabihin ko sa inyo, PI, hindi ko kaya sabihin yung mura sorry mga kapatid. Inyo na lamang po yan, tapos na ako, yun ang sabi niya. And my daughter, inuudzok naman nila, sabi ko, my daughter is not running. I'm told Inday not to run kasi naawa ako sa dadaanan niya na dinaanan ko. Hindi ito pang babae. I don't know why he said this. Alam mo, the emotional setup of a woman and a man is totally different. Maging bago ka dito, sa'yo na lang yan, yung term extension. Yan ang paliwanag ng Pangulo tungkol sa mga duda dito sa chat.
In addition to that, Jovi, no, kasi parang based on kung ano yung sinabi ng Pangulo, ay parang ayaw nga niya ng term extensions. But also, as Senator Sabato de la Rosa and Francis Tolentino, gusto daw nilang i-change yung democratic representation maliban dun sa economic provisions. Ang words are democratic representation. Can you say na parang intro ito sa term extensions? Can we readily say that ba? Maybe we can start with Sir Dindo. Una dun sa issue na banggit tungkol kay Pangulo, sabi rin niya hindi siya tatakbo nung 2015. Pero ikot siya ng ikot. So lahat yan, hindi ko pinagkakatiwalaan yung mga bagay-bagay na yan. So, kaya naalala niyo naman yon, hindi siya nag-file, pero pagdating ng 6 months, nag-file siya ng kahit lampas na. So lahat yung mga pwedeng baguhin. At lahat ng politiko, di ba, sabi rin ni Gloria Macapagal-Arroyo dati, hindi siya tatakbo after 2004. So, yung mga bagay na hindi ko pinagkakatiwalaan kasi pag naandyan na ang opening o bubukas ng isang provision, tuloy-tuloy na yan. Diba? Tulad ng sinasabing hindi interesado si Sara Duterte, sasabi ko sa inyo, huwag kayo maniniwala sa mga bagay-bagay na rin yan kasi alam naman natin, ikot siya ng ikot, ba't nasa Bicol siya nung bumabagyo, mayor naman siya ng Davao. So lahat ito mga bagay na ito ay minsan na alam natin there will be different decisions when there's the time for that. So, but yung katanungan nga sa issue ng binanggit nila Senator Tolentino, Senator Bato de la Rosa, it will really open up discussion. And during this time, is there really a need for this? There's a need for an investment-led growth, as I've said, but do we need it at this time when there are more challenges in terms of economic recovery in this continuing public health crisis? At saka hindi ko maintindihan yung democratic representation na nabanggit ni maaaring it's about the Senate having more than 24. Maybe that's what they say, but they should be more specific. Sa akin lang ay ang magiging bastion or protector natin pag na-railroad ito sa House of Representatives, kasi alam naman natin, isa bumibilis ang pagpasa ng batas o resolution sa House, yung Senado, alam naman natin, kahit paano naman may independent thinkers dyan sa Senado. At ang Constitution Committee, I think, nasa pagiging chairman ni Senator Pangilinan, na I think never heard any hearing on constitutional amendment under this government because alam niyang baka may tinkering of term limits. So I go back to dynamics. What drives this? This is the Speaker of the House who was chosen because he supportive of the President and was even known as supporter of Mayor Sara Duterte. So baka nga namang mahirap pagkatiwalaan ng mga statement ng lahat. Magandang ideya, pero baka magamit for political agenda ng ilan. Sorry, Mel. Oo, sangayon ako doon. Itong democratic representation na to, sigurado kasama ang term limits dyan. Kasi ano pang pinag-uusapan dyan, kundi iyon, principal, no? At nakakatakot nga yan kasi kung gagalawin mo yan, baka maging mangyari yung 2 terms for congressman, talagang tatanggalan nila all together. No, kaya delikado talagang buksan ang constitution ngayon, lalong-lalo na ako gusto ko lang sabihin na hindi ako panatag sa ating mga congressman at saka ilang mga senador para nga galawin ang ating constitution. Kasi kung hindi ako nagkakamali, minumungkahi pa nila na imbis na constitutional convention, gawin nilang constituent assembly. Ibig sabihin, sila na lang ang gagawa talaga. Itsipwera na yung bobotoy ng independenteng mga tao para magbalangkas ng panibago o supog sa konstitusyon. Iko-convert nila, sila na lang. So, kung gano'n na mangyayari, wag na lang. Kasi delikado. At hindi ko naman, sa tingin ko naman, halos wala namang eksperto dyan sa constitutional law. Possibly rin sa ekonomiya, dyan sa loob ng Kongreso. Meron, pero hindi madami.
Since natalakay na rin natin yung political side, doon naman tayo sa economic provisions na sinasabi nila. Kasi ang sinasabi nila, and we already all know this, let's just spell it out for the people listening, no? Na itong economic provision nga ay gusto nilang amyendahin para nga mas magkaroon ng more, mas luluwagan, no, yung foreign restrictions. So foreigners can invest more, tapos mas maraming pera to respond dito sa COVID-19 pandemic po natin. Pero ang tanong po ba, ang effectivity nito? Kasi ito yung layunin. Is it going to be effective given sa ngayon, may pandemya, may mga border controls, siguro naman hindi agad-agad magdadagsaan ang foreign investments dito. So effectivity po, ano po yung tingin ninyo? Sir Dindo. Alam naman natin, first, I think their idea is 2022 boboto tayo sa plebiscite. That means all these things will happen post-2022. Again, this is their statements. No? So, it will take time. So, when will it really take effect? So, yung palamang, no? Siguro dapat ang isipin natin is if we really want to recover from this pandemic, what is really a problem beyond the pandemic in terms of investment? No? Minsan ito yung talagang lack of stable political or policy environment, di ba? O ayaw nga ng mga negosyante yung minumura at pinapagalitan ng mga investors, no? Alam naman na mga oligarchs, sabi na ating Pangulo. So bisan yung mga ganyang klaseng statement, yun ang nagpababa actually before the pandemic ng ating investment climate, and more than the economic provision. So it's time to look at why we have not really evolved into generating enough investments. And maybe it's good to have a longer debate and not to rush itong economic provision sa Constitution. At this time, given, sabi nga ni Dean Mel, hindi kampante, that's a very word. I think people will lack confidence in terms of the motivation of our legislators for taking this initiative at this time. On my end lang, no, Attorney Mel, kanina na banggit mo na kapag sinulong nila itong CONAS, ang dami-daming red flags na nakataas, ano po, at isa na nga dyan yung maaaring galawin ng Kongreso itong ating konstitusyon ng sila-sila na lamang. So yung isang katanungan ko, pwede bang magtanggal ng ilang party lists ang Kamara sa pamamagitan ng pagbabago sa saligang batas? Is that even possible? It is possible kung pagbabago sa ligang batas ang pinag-uusapan. Ang party list kasi nasa saligang batas. Kaya hindi ma-legislate na tanggalin iyon. Hindi pwedeng gawin ng normal na kongreso na tanggalin iyon. Kasi nasa konstitusyon. Kaya kung gagalawin nila ang konstitusyon, o pwedeng tanggalin nila kung gusto nila, kung iyan ang ninanais nila. Pwede naman. O kaya, bigyan lang ng limitasyon na talagang gawing representative of the marginalized people. Tandaan natin, kasi yung pagkagawa ng Constitution noon, pwede sa lahat. Di ba sabi ng Korte Suprema, pwede sa lahat. Pwede sa mga security guard. Wala namang masama doon. Pero kasi ang original intention doon sa mga marginalized lang, doon sa ating mga fisherman folk, sa ating mga magsasaka, doon sa mga kababaihan, etc. Doon lang dapat. Pero lumawak na ng gusto yan na kahit na mga grupo ng milyonaryo pwede mag-party list. No? Kaya pwede talagang tanggalin o kaya talagang linawin ang sakop ng party list. Ayan yun. Okay. Sir Dindo, like to add something? Yes, party list kasi ay alam naman nating na bastardize. Ayaw na po. Kasi as a political scientist pa nga, napaka-unique ng party list system natin. Normally, the party list, if you will study other political systems, normally, they are part of the traditional political parties. Why? I'll give an example. I think Angela Merkel is a good example. She got elected not from a party list. Kasi sila tatalino in the partido. Isa lang yung mga magaling kumamay, isa yung mga magaling magkampanya. That's the whole idea. You put the brilliant ones in your party list so they get a slot in your what you get elected from. Pero sa atin, talagang the marginalized was a good idea.
But I think the Supreme Court decision really expanded it and allowed a bastardization ng idea ng marginalized sector being represented sa ating Kongreso. And yun na naging kalungkot-lungkot. It became a backdoor for some political dynasties actually to expand even their seats in Congress. An analysis of party lists, you'll realize that some members of political dynasties create party lists and it expands beyond their congressional district in their province. And it's enough to win in their province another seat or two, or in their region, 2 or 3 seats if possible. So, nasaan yung konsepto ng marginalized, which means to represent yung poorer sector or mga marginalized or nasa laylayan ng mga nangyayari natin. Yeah. Okay. Nako, kailangan natin magpasalamat sa dalawang guests natin at nako, nawala na si Sir Dindo. Nawala si Sir Dindo. See you soon and thank you for joining us tonight. Maraming salamat sa inyo. Thank you, Attorney Mel and Sir Dindo. Okay. Nako, eto. Sa iba pang balita ha, kahapon pinag-usapan natin ang lumalalang kaso ng online sexual exploitation of children o OSEC. Napag-alaman natin na may mga kaso ng mga magulang o kamag-anak mismo ang nambibiktima sa mga bata para mag-engage sa ganitong gawain online. Para talakayin ang issue na yan, mga kasama natin via live stream ang psychologist na si Dr. Camille Garcia at ang ating heavyweight sa usaping panlipunan na si Orly Mercado. Hi, good evening. Magandang gabi po. Good evening Orly, Dr. Camille. Nako, ito kahapon po, medyo sensitive topic ito para sa isang ina kagaya namin na ni Chiki. Pero bakit maraming mga magulang yung napakabilis pumayag o sila pa mismo yung nagtutulak sa kanilang mga anak na mag-engage sa mga online sexual exploitation na ganito? Na parang yung mga Pilipino parang dumadagsa or dumadami yung bilang ng mga ganyang klaseng magulang. Dr. Camille. Lower left po, yung unmute button, Doc. Oo. Okay. Sorry, okay. Dading na. Okay, sorry. Una-una na siguro dahil kasi yung lumalalang sabihin na natin na gusto ng easy money. Dahil kasi karaniwan na talaga noong paman, talaga ang dami na mga magulang na hinihikayat yung mga anak na sabihin na natin talagang sa ganitong klaseng exploitation. At the same time, may mga pagkakataon kasi na para sa kanila, imbis na mas mahirap pag sila yung gumawa. So parang sa kanila, ay, ito lang naman na ipapakita ng isang bata Parang alam mo yun, feeling nila mas kaya nilang protektahan dahil bata ito, pero mali ang kanilang pananaw at perspektibo dito Parang mas gugustuhin nila na isubo dahil kasi sasabihin nila, ay, maproprotektahan ko naman yan kung may mangyari man. Unlike pag sila mismo parang, ay hindi, mahuhuli kami kaagad. Alam mo yung mga ganong klaseng perspective ng ibang mga magulang. At sabihin na natin, may mga pagkakataon na napakasaliwa na ng mga moral values ng ibang mga magulang at hindi na iniintindi kung ano man ang pwedeng maging epektong masama sa kanilang mga anak. Yes. Siguro isa sa mga napaka-importanteng maisip natin, itong child pornography na nakikita natin na bumubulusok sa internet is victimization without end. Ang pagbibiktima sa mga taong ito nang walang katapusan. Meron mga nag-iisip. Alam natin, naintindihan naman natin, prostitution, engaging in, participating in pornography, ang dahilan niyan ang pinag-uugatan niyan economic yung pangangailangan, matinding pangangailangan. Pero of course, it's no justification. Pero hindi iniintindi ng mga magulang o yung mga pumapayag na ang impact nito sa biktima, merong immediate at may long term. At yun siguro dapat natin pag-usapan. Okay, yung mga immediate at long term na magiging epekto ng participation in pornography. Doctor. Okay. Siguro una-una, sir, ang talagang nakakalungkot dito, yung possibility na wala kasi dahil kasi ito ganitong klase na sabihin na natin na ginagawa, ang tendency nawawala yung pagkakaintindi nila ng emosyon. Ang iniisip nila it's something physical. So it's so difficult for them para makapag-establish ng tamang relationship.
Second, yung possibility na itong mga batang ito pwedeng magkaroon ng aggressiveness na or kaya hostilities towards the opposite sex, towards the same sex, dahil kasi actually it's a form of child abuse. Sexual child abuse, sexual molestation and everything can really have bad effects sa mga bata dahil kasi una, pwedeng sila mismo paglaki nila, pwedeng sila yung magiging aggressor o kaya naman sila yung magiging withdrawn. So hindi nyo nakikita na talagang yung epekto nito malaki in terms of yung how they will go about na sa pagtanda nila, maging mabuti ba silang tao na nahihiya or mga tao na magiging walang hiya. Dahil kasi nasanay sila sa ganitong klaseng gawain. At nakakalungkot yun dahil kasi ang nangyayari, sabihin natin, turo pa ng magulang. Hindi yung sabihin mo na parang nangyari lang dahil kagustuhan nila. Yung pagtuturo ng mali, talagang lalo nagpapalala sa sitwasyon na maaring una, yung habang lumalaki sila, parang takot sila sa ibang tao dahil kasi baka mamaya, nakita kita sa ganito, ganyan na lugar, or yung nakita ko sa site na ganito. Pangalawa, itong batang ito, parang jaded na sila dun sa mga nangyayari. So parang sa kanila, parang ang tapang-tapang nila. Pero deep inside, nandun yung anger, nandun yung lungkot, nandun yung possibility na magkaroon ng depression. And you can never tell, pwedeng mag-escalate ito into something na ayoko na mag-exist dito sa mundong ito dahil kasi ang daming kumukutya sa akin. At yun yung mga sabihin natin, yung mga long-term na pwedeng mangyari sa isang bata. Can you mention also na siguro yung PTSD? Alam natin pag nagkaroon ng isang an experience of violence or sa mga sundalo, sa mga pulis, o sa mga talagang merong epekto yan. Pero pwede ba na later on lumabas sa mga batang ito nagiging biktima ng pornography yung PTSD, yung post-traumatic stress syndrome? Okay, yes sir. Kasi una-una po, tandaan natin, ang PTSD, it doesn't follow na mangyayari siya within the next 2 months or 3 months. In fact, pwede siya mangyari 2 years after, 3 years after, or even 5 years after. So, halimbawa kung yung isang bata ay 10 taon, so pwedeng mangyari yan kung kailan mag-15 years old siya, biglang babalik lahat yun, and it is something traumatic for this person or for this child, tapos makikita mo yung personality niya affected na. So, talagang pwedeng magkaroon ng possibility na personality disorder, pwede magkaroon ng sociopathic behavior, wala nang remorse, wala nang konsensya, o kaya naman dahil kasi sa traumang ito, nagkakaroon na ng possibility na talagang madidepress sila, magkakaroon ng isolation, hindi na talaga sila yung lalapit sa ibang tao, nagkakaroon ng guilt feelings kasi hiyang-hiya sila dun sa nangyari kahit na hindi naman talaga sila kilala. Ang mahirap pa pag sa PTSD, although merong possibility na 80% talagang umaayos, merong nagkakaroon ng 20% na lifelong yung pangyayari ito hanggang sa pagtanda na habang buhay nararamdaman at nangyayari, naiisip itong mga bagay nito. Just like sa ibang mga, di ba pag po sa mga sundalo, habang buhay ibang mga veteranong nakaranas ng gera at tuloy-tuloy ito. Ganon din po ang PTSD pag sa mga bata na nakaranas ng ganitong klaseng trauma. Dok, puntahan ko lang yung consumers ng child porn, no? Considered ba itong panonood ng child pornography, ito ba ay considered abnormal or is this just a preference? It's like, you like red over blue, parang ganon. Or you like strawberry ice cream over vanilla ice cream. Okay, pag sinabi kasi natin child pornography, hindi naman talaga lahat yung sabihin mo, pag nakita to talaga automatic, yung parang magugustuhan. When there is sexual gratification, when you see yung mga ganitong klaseng pornographic materials, then there's a possibility na itong taong ito may sexual disorder. Kasi hindi lang siya yung sabihin mong fetish
ito yung possibility na mas ini-enjoy niya itong panonood nito dahil mas sexually gratified siya. At yun yung nakakalungkot dahil kasi itong tao to, hindi niya alam na mas kontento pala siya sa ganun kaysa yung talagang akto na pakikisalamuha at magkakaroon ng partner or karelasyon. Kaya hindi lang siya yung talagang preference. It's a possibility na itong ganitong klase mag-lead na maging sabihin natin sexual form of sexual disorder. Totoo, kanilang sinasabi kasi nila parang pagka na-counseling na daw or nasa gip habang bata, parang that's already, well, some say it's already enough. Pero like what you were saying, long-term nga yung effect ng mga ganitong pangyayari sa buhay ng isang bata. Ano po ba yung mga dapat hakbang o tulong na gawin continuously para dun sa mga bagong kasamahan nila just in case sila ay itinulak ng kanilang mga magulang? Okay, pag sinabi natin kasing debriefing, it doesn't follow talagang okay na yun. Kasi sabi nga natin na yung mga possibility na mangyayari after, yun yung mga implications na talagang dapat nating tutukan. Kasi hindi naman natin nakikita kaagad yung yung after effect nito Mas makikita natin ito pag yung nagkaroon na ng talagang tamang wisyo at na-realize nila na mali yung ginawa ng magulang ko sa akin. So talagang baka mamaya magkaroon talaga sila ng hostile feelings over any adult. Or kaya yung mga possibility na talagang maging misogynist sila, or kaya naman yung hatred, or kaya naman ang gagawin nila every time na magkaroon sila ng karelasyon na talagang may kunyari intense emotion and then they will drop them. As is, parang makikita mo, hindi nagbibuild ng tamang relasyon nitong mga bata to. So kaya kailangan, meron talagang follow-through. Meron talagang pagkakataon na hindi lang yung sabihin mo na isang session. You can really determine pagdating sa assessment kung isang bata, meron mabilis yung resiliency. Meron pagkakataon na you have to check on them every now and then. Hindi ba pwede rin mangyari sa mga panahon later on na ang isang bata o isang pag may edad na rin siya ay nagkaroon ng mga suicidal tendencies. So kasi pwede rin ba ma-relate pa yan dun sa mga pangyayari na talagang you keep it in the dark recesses of your mind but it actually affects your behavior and your thinking later on. Actually, sir, ang PTSD po, one of the possible signs and symptoms are suicidal ideations. And then yun nga po yung nakakalungkot. Kasi ang depression po, pag ito ay nag-escalate, it can lead to that. Ang option ko, tapusin ko na lang yung buhay ko. Kasi parang walang kwenta naman Sino makaka-appreciate sa akin? At the same time, may mga bata na, bakit ganito ako na magulang ko? Yung realization, at the same time, mas nakakalungkot po yung kaya nga po mas dapat tayo maging careful. Kasi once na-rehabilitate ang isang bata, 3 to 4 months after, parang sasabihin nila, what happens next? Nandito pa rin ako sa poder ng nanay ko. So ano yung option ko? So bakit, I might end up my life as well. Parang ganun yung iisipin nila. So mas dapat nating tututukan. Dahil kasi, syempre, kumisan, yung mga pangyayari na, alam mo, mas maigi pa, lumayas ka. Alam mo, mas maigi pa, tapusin mo na lang buhay mo. Baka mamaya ganun mag-usap yung mga kapwa bata So makita mo, baka magkaroon pa ng pagkakataon, sabay-sabay pa silang gumawa ng hindi maganda sa sarili nila. At talaga nakakalungkot po na pwedeng mangyari talaga yan, sir. Well, it's depressing. Hindi bali, kanina naman marami ako na pinanood sa inyo mga nakaka-good vibes na kaya sinala natin. Naku, maraming salamat po Ka Orly Mercado at Dr. Camille Garcia at magandang gabi po sa inyong dalawa. Thank you rin po and most welcome. Sayang na kulang yung oras natin, no? Pero gusto ko sanang tanungin kay Ka Orly kanina na because a lot of the burden is put on the telcos, 'di ba? Dito sa pagpulis nitong itong child pornography. Pero ang main service kasi ng telcos ay mag-provide ng internet. Ano kayang government body talaga ang dapat may hawak pagdating sa pagtingin sa mga content? Pagre-regulate. Oo. Kasi I think ang sinabi ni Chief kahapon, NTC also should be really parang one of the watchdogs. Hindi lamang itong dalawang giant telco companies, di ba? So, NTC has to be on top of it. Sobrang pagkalito ng ating producer kanina pa dahil nawalan po siya ng ulirat for 3 seconds. Nakalimutan natin batiin ang ating mga Radyo 5 listeners.
Oh my God. Oo nga, grabe. Mga kapatid, 7:43 na. Nandito po kami hanggang alas 8. Ako po si Chicky Verhal, kasama ko si Joey Francisco and Marga Vargas. Ang aming programa po ay Sa Totoo Lang, puro totoo ang pinapag-usapan namin dito. Puro facts. Wala pong ano. At mamaya po, pagbalik namin, showbiz chikahan na tayo. Kasama si MJ Marcoy. Mamaya, babati kami. Okay, thank you. Less than 15 minutes pa lang po ang aming programang Sa Totoo Lang, pero time na po for showbiz chikahan. Eto, mga kapatid, ngayon naman ay meron tayong makakakwentuhan na ang gaganda ng jeans. Nakikita na natin siya sa Sunday Noontime Live at Stay in Love, habang ang isa naman sa kanila ay nasa Sunday Kada. Makakasama natin ang Colet siblings, Josh at Ashley. Siyempre, makakasama rin natin ang ating heavy guts sa chikahan na si MJ Marcoy. Hi! Akala ko good jeans. Akala ko ako na yung tinatawag mo. Good evening! Ang talong sila talaga in one frame. Hello, good evening sa inyo. Hello po, good evening. Kumusta po kayo? Gandang gabi po sa inyo. Alright, grabe busy kayo. Tour, kahit na pandemic, with all your shows, magkasunod pa kayo. Guys, ikwento muna natin sa audience natin ngayon, tsaka syempre sa mga nanonood sa atin sa TV, social media, and radio. What got you two into showbiz in the first place? Sino naghatak kanino sa inyong dalawa? Well, I can speak for the both of us. Yung tatay kasi namin, si Noel Colet, siya talaga ang nagsimula ng showbiz life namin dalawa. Pero ever since before, when we were kids, I was into commercial acting, she was into commercial acting. So, feeling ko doon nagsimula, doon namin nakita na, pwede pala to, kaya pala namin gawin to. So, doon nagsimula, tapos nagtuloy-tuloy na. I got into theater, she got into dancing, tapos, now we're here. Actually, you're still in college, right? Yes, it's actually my first year in college right now. Grabe bata! Kasing edad ng anak ko ba yan? Diyos ko! Grabe! What are you Shock ako! Currently, I'm studying visual communication in arts in the University of the Philippines. It was the only school that I applied for actually, and grateful enough na nakapasok ako. Ikaw na, girl. Ikaw na. O, diba? Talaga sa UP, takot ako dati. Diba? Talagang lahat ata in-applyan ko. Pero ang galing. And wait, so how do you balance this with showbiz right now? Kasi talagang your career is budding, but it's not easy to be a scholar ng bayan. It's not. It's not. Not at all. So actually, since remote learning tayo this year, it's actually easier in terms of like the deadlines, medyo mas flexible sila. And since nga online lahat, very flexible yung aking schedule since I can just bring my laptop anywhere. So before when we were taping for Stay in Love, I just brought my laptops and all of my art supplies para nakaka-school pa rin ako even though I'm taping for a show. Galing. Strict ka ba kay Ashley, John? Hindi naman.
We share a lot Grabe of niyang gwapong kasama sa SNL eh. Pag ako nakita ko makaaral. Diba? I mean, I'm sure some of them nakasama niya, friend mo pa. So, what's your dynamics as siblings? We're just very open with each other, actually. Very chill. Yun yung dynamic namin. We just communicate, we just talk about our experiences, what we want. We don't really hide anything from each other. Kaya magkasundo talaga kami. So, hindi naman nagkakaproblema. Hold on, I heard you have another sibling. Ganyan din ba? Is it a girl, a guy? Ano, ganyan din ba kagwapo at kaganda? Showbiz din ba? Middle child. So, yung pangalawa, hindi siya interesado mag-showbiz. So, very... Naku, sayang naman. Introverted, mahihain kasi. Okay, patandaan ba tayo? Alam niyo, kung patandaan ang pinag-uusapan natin kung sino pinakamatanda dito, no? Alam niyo ba na ako naabutan ko pa mga early works ng kanilang tatay sa industry? Wow! Si Mr. Noel Colet, ano? Well, actually, doon ang tanong ko sa magkapatid ngayon, ano? Parang, ano ang mga billing sa inyo ng father niyo na bago kayo man lang pumasok o habang kayo nasa showbiz kayo? Of course, stay grounded. Yes, of course. Number one. Stay true to yourself and always be yourself lang. You don't have to put up a front, especially when you're in the industry, kasi authenticity is key to succeeding. So that's what he always reminded us, na dapat always keep your feet on the ground and just keep on working hard. Yung middle child nila, sobrang good-looking din, ha? Sabi niya, pero okay lang, malay mo, in a year or two, di ba? Parang he'll get the hang of it and then join as well. But how is 2021 looking out for you two? I know your shows, alam mo, sobrang grabe yung SNL, like kung pinapanood yung mga broad number ninyo. Actually, doon ko nga ina-apply yun, no, sa pagsayaw namin ni Chang Mark sa Idol and Action. Pero I mean, ibang klase kayo ngayon, right? The Gen Z right now is like, lahat, triple threat, bawal na hindi. Yeah, so guys, kwento nyo lang, what's in store? Right now, for me, it's still the same. Nagtitipid pa rin po kami ng SNL every month. And magtitipid na ulit po kami for the next episodes ng Stay in Love. We're currently on our 7th or 8th episode, and we'll be taping episodes 11th to 13. So that's very exciting. We will be having a script reading soon, and na-excite lang ako sa kung ano na ang flow ng story. Lahat, nakita ko parang nag-trend kayo last Tuesday again with like 23,000+ tweets. I mean, isn't social media amazing in that way na grabe, no? They're really giving you the love. Ay, speaking of love, grabe yung mga eksena nyo ni Coco, ya. Opo. Bale, crush ko po siya dito sa series na ito. At least nilinaw ni Ashley dyan daw sa series na yan. Sabihin ko nga, in real life. In real life. Bawal kay kuya. Bawal umamin, katabi yung kuya. Oo, yung itsura ng kuya. Magagalit si kuya. I-explore mo na sino type niya. Anong type ko? Wala single muna. Wala akong crush ngayon. Sabagay, kung ganyan ako isnob mo sila lahat. Tama, pumila sila. Ikaw naman, Josh, how about you? Are you seeing anyone right now? Are you busy with, of course, kasi yung Sunday Kada, parang lahat kayo doon bawal hindi sexy, no? Siyempre kasama sa pagpapatawa, yun yung matadala ko rin naman. Yung kakaibang pagpapatawa. At syempre, mga katawan, si Daniel Matsunaga, kasama ko. So, syempre, di ba, kailangan umabot. Well, yeah, I'm seeing somebody now. I have a girlfriend, actually, Danielle Morten. She was actually a VJ in Mix before. Yeah, and she's a host, she's a model. So, very happy now, very happy. That's so nice. And we're very happy for you guys. And I guess it's 7:52 in the evening, and I'm sure madami pa kayong gagawin in the evening. But thank you so much for your time. But before we let you go, promote ng bongga. We can start with si Kuya muna.
Tingnan mo na. Okay. Sunday Kada po, every Sunday po yan, 3 p.m. Abangan niyo po yan. Yan po, magdadala sa inyo na saya, katuwaan. Comedy show po, nakakatuwa po talaga. Kaya abangan niyo yan. Ako naman po, SNL, abangan niyo po kami ni Maurice, Riva, Claire, and other people po on SNL. Every Sunday, noontime po yan. And marami po kaming prods na magpapasaya sa inyo. Also, every Tuesday, 9:30 p.m., Stay in Love po. Nakakatawa na itong series na to. At kahit ako na nasa serye na ito, alam ko na kung ano mangyayari, pero natatawa pa rin ako sa tuwing pinapanood. So, Thank you so much, Josh and Ashley Colet, for your time and Happy New Year. Happy New Year! Guys, thank you. Ayan. Pumayat ba si MJ? Ang hirap na ginagawa ni Ashley. Iba ang aura ni MJ ngayon. parang pumayat ka daw, sabi ni Chiki. Makakakasayo nga sa tanghali, hinihingal ako doon, yung heart rate ko, grabe, 120 over or whatever. Grabe. Thanks. Sana hindi to dahil sa camera. Diyos sa camera! Hindi Pero may chika ka. Kita niyo ba nakatilang ako na ngayon, tsaka accessories, kasi nga yung guest natin, narinig ko yung Colet siblings, sabi ko, okay, Gen Z sila. I should look Gen Z. I should look Gen Z. Usually, di ba, yung guest natin, katabi ko sa screen, sa frame. So, parang ayoko naman masyadong malikis ng aura. Tar! Ayun. Maganda ka with or without makeup. Ikwento mo na ang Katniel on bakuna. Ito, pag-usapan yung Katniel. So, kahapon, between dang tayo, ang daming press con. At sabay yung Katniel with the Viva press con yesterday, which is, like, when I grow up, pag laki ko gusto ko maging porn star. Mamaya pag-usapan natin si Katniel because they do have the beauty again of streaming. It's the house arrest of us. Alam natin ang kasamahan natin sa TV5 na si Rufa Gutierrez is starring din dyan with sila Herbert Lisa. But we spoke to Katniel. And alam mo, natutuwa talaga ako every time we speak to them. We know that undisputed, if not, they're really the top love team that we do have here in the Philippines. And alam mo, ang galing ng evolution ng mga love team, no? Kung dati laging may iringan, taguan, blind item sa isa sa dalawa. Silang dalawa talagang partner sila eh. Makikita mo why they work. They're very smart. They know how popular they are. They know without it getting to their heads. And they know the influence that they have. So, di ba, Kuya Joey, pinag-uusapan nga natin dito. Dami ko ng artista na tanong tungkol sa bakuna. Ang daming chumichika ng kung ano-ano mga opinion nila, which is good as well, right? You could speak your opinion. This is a free country. But when it comes to Katniel, ang ganda ng sinabi ni Daniel regarding this. And feeling ko he also learned from the past. Siyempre, no, sa dinami-dami ng interview na nangyari sa kanila about a lot of issues. So, here's what he had to say. Masyadong mainit, baka mapaso tayo dyan, hindi ba? So, hihintay pa tayo ng mga detalye about sa vaccine dahil hanggang ngayon naman hindi pa rin talaga na-finalize ko ano mangyayari, hindi ba? So, tayo muna magsalita ng hindi pa finalize sa mga bagay at baka mapaso tayo sa nito natin. Ayan, yan ang sabi ni Daniel tungkol dyan. Alam mo, sabi ko nga, I really appreciate that. Ikaw, you're very careful. Kasi alam naman natin, syempre, yung ibang relatives niya, hindi, di ba? Alam natin yan. So, alam mo, na-brief siya ng bonggang-bongga. Nakita natin sila from their beginnings to now, and we can see how they evolved into such wonderful human beings. Also, yung tandem nga nila ni Catherine, alam mo yung, iba yung partnership nila on and off, na they look out for one another, na like right now, ang dami nilang gusto for one another, but syempre, ang gusto lang nila, isa sa mga top pala nila, matuloy yung pelikula nila ngayong taon. Kasi, as we all know, syempre, we're still in a pandemic. Parang nasa gitna pa lang tayo ng pandemic. Parang, sabi ko, diba, nagjo-joke tayo, Chang Mark, parang 2022 ang mga istorya, no? Parang ano siya, parang extension. Ganyan. So, sila, nafe-feel din nila yan, na parang, grabe, mag-anniversary na tayo ng pandemic. Pero sabi nga nila, I mean, kahit na mag-finale na yung show nila sa Saturday, they're just so happy that they have work and they still have a lot of mga endorsement into. And ngayon naman daw, dahil na-reach na nila yung maximum sa health nila, yung pamilya nila, binabantayan daw ni Catherine ng bonggang-bongga yung household niya kasi marami daw tumatakas sa diet. Pero
di ba sobrang glowing ni Catherine? Ano siya, Totoo. sa every morning. Sabi ko nga, ba't parang nabasa ko sa internet, hindi ganun kadami yung ano ng celery. Pero siya, parang umi-effect talaga sa balat niya eh, di ba? Kita-kita. Makabili ng isang drum ng celery bukas. Oo nga, baka isang Inumin ko. Iba talaga siguro kung bata, tumatalab. Pero MJ, kanina MJ, sinabi mo na gusto mo maging porn star, tama ba? Bukas, kwentuhan mo kami yan. Kwentuhan mo kami yan bukas. Yun sa porn star poster, dahil 7:58 na. Oh my gosh! MJ, kita mo ba yung private chat? Wait, i-ano natin yung private chat. Ay, I love it. Oo, ito, mag-shout out tayo kay Jam Tracy Arcega. Shout out, 1 month na ako nag-aantay. O, diba? So, shout out kay John Tracy Arcega. Hello sa'yo. Ayan, kilig. Sa atin sa radyo. O, diba? Gusto ko yung yun ang pala, may private chat tayo. Ayan, at dahil si MJ ay pumayat ngayong gabi, maraming salamat, MJ. Pahingi naman ang story dyan. Bukas daw. Oo. Bukas. Sino guest natin bukas? Tama ba? Sino? Ay, ganon? Ay, hindi mo ba sinabi? Talaga ba? Kahit na parang ako, hindi ko rin alam. Ay, sorry, hindi ko alam. Oo. Parang may bumulong lang. Hindi ako sure. Nagkakaroon kasi kanina, naguluhan ng producer namin. Kasi medyo nawindang siya ng konti sa mga news. Ano na tawag ito? Kasi naman, si Rafi, merong bagong show na talagang inaabangan ng mga followers niya. Wanted ang serye. At si Jeffrey Dorian, yung direktor ng unang episode naman. Oh, ayan, bukas. Ang dami nating aabangan ni MJ. Good night. Thank you. Bye-bye. Thank you, MJ. Ayan, naku, kota na tayo sa balita, kumota naman tayo sa quotes. Enero pa nga lang pero meron ng iba sa atin ang tila ba nawawalan na ng pag-asa ngayong taon. Naku, maliban kasi sa pandemya, nakakadagdag stress din ang mga balitang mapapakunot ka talaga ng ulo. Okay, magsasorry muna ako dun sa mga hindi natin nabasa. Alam namin nandiyan wala lang po talagang oras tonight. Mabawi kami sa inyo tomorrow, okay? Bukas, yes. Promise. Mabago po natin ang mundo, huwag na tayong umasa sa mga may kapangyarihan. Kumilos din tayo para sa pagbabago, nagiging mas maganda na po yung mundo sa ating mga maliliit pero importanteng aksyon lamang. Tulad po ng paglilinis ng kapaligiran, pagtulong sa mga nangangailangan at pagsunod sa health protocols at all times. Sabi nga ni King of Pop Michael Jackson sa kanyang Man in the Mirror, if you want to make the world a better place, take a look at yourself, then make that change. Magsisimula po sa inyo ang pagbabago. Yan. Agree. Hanggang sa muli mga kapatid, ako po si Joey Francisco. At ako naman po si Marga Vargas. At mga kapatid, ako po si Chicky Verhel. Wag na wag magpalinlang, dito tayo sa Totoo Lang. Kami ang boses sa pinagkakaisang Pilipinas, 1PH.